Hello guys, alam mo ba nung nagpipila pa ako ng resume ko o meron akong sinasagutan? Hindi ko alam po ng blood type ko, hindi ko alam po ng bigat ko, hindi ko alam kung ang tamang address ko, tapos hindi ko alam kung ano yung cellphone number ko. Kasi ginawa ko, lahat ng itatanong sa akin isinulat ko sa typewriter. So pakita ko sa inyo kung ano sinasabi ko. Ayun. Alam mo ba, nung may sinasagutan akong panop, application form, hindi ko alam kung ano yung blood type ko, kung ano yung height ko, kung ano yung BP ko, tapos kung ano yung zip code ng lugar namin, tapos yung, meron pa yung ano, yung centimeter, tapos yung feet, yung inches, yung kilos, converted sa kilograms, pambira. Tapos ano yung PhilHealth health ID mo, ano yung, abawa, sino yung beneficiary mo, ano yung monthly income mo, ano yung cellphone number mo, sino yung doktor mo sa buto, sino yung doktor mo sa mata, sino yung doktor mo sa ENT, ayun, ano yung status of residency mo, kung ba'y nakikita lang sa kamag-anak, yun, mga ganun-ganun, grabe, mga ganun-ganun pala yun, may mga tanong-tanong din yung mga ganun. Kapatid, sinulat ko yun sa isang papel, typewriting, baligtarin yan, para pag may tanong sa akin, alam ko na, hindi na ako maghahagilap, so, sulot-sulot na lang. Ayan. So, yun lang. And, isa na lang ito sa madaling paraan na hindi maghahagilap ka ng undam-undam papel, ang dami pa ang sulat na number ko. Ano ba yung ginagamit ko number? Ano yung primary, secondary number, tapos, ano ba yung house plot mo? Ano yung, di ba yung may block, may lot numbers, tapos sa subdivision, sa barangay, ano, zip code, yan, grabe. So, that's my story na excuse me po, nadigal ako ha, na ginagawa ko para lang ano nickname mo, yan, mga anong religion mo. So, ginawa ko na siya ng, pinagsama-sama ko na sa isang papel, sa typewriting. Yun lang, and that's my story na binablog ko sa akin. Bye for now. Malay nyo, gusto nyo yung gawin itong ginagawa ko.